At eto na nga mga kamaster, presenting Escabecheng Isda. Ang sarap! Ano pang hinihintay nyo? Kain na na! Good morning mga kamaster. So ngayong araw naman ito ay magluluto tayo ng Escabecheng tilapia o Escabecheng isda. So ngayon, magpapainit na tayo ng ating kawali habang nilalagyan natin ng pamintang durog at asin yung ating tilapia. Alright. 5 isda yung binili nating tilapia para mas marami, mas masarap. Ayan. Kalat na natin yung asin. At ayan, mainit na yung ating kawali. Pwede na rin tayo maglagay ng ating mantika para magprito na tayo ng tilapia natin. Painitin lang natin yung ating mantika para magprito na natin itong tilapia. At ayan, iprituhin na natin ito. Ayan, maya baliktarin na natin kapag medyo luto na yung ilalim niya. At ayan na, binaliktad na natin. At pagkatapos niyan, mag-uumpisa na tayo magluto ng ating Escabecheng tilapia. Alright. Para magprito tayo ng tilapia, maghihiwa muna tayo ng ating mga ricado o sangkap. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and your life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and your life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what. At eto na nga mga kamaster, yung ating buong sangka para sa Escabecheng isda. Ayan yung isda natin. At may isang buong bawang tayo. May luya tayo. Ayan yung carrots. May green bell pepper tayo at red. May sibuyas. At optional na lang itong siling haba. At may patis tayo dito. Tsaka toyo, tubig, suka, ketchup, pamintang durog, ayan, asin at mantika. At may asukal din tayo dito. At so umpisa na natin magluto ng Escabecheng isda. Alright. Ayan, pwede natin ilagay ang ating luya. Haluin lang natin. At isunod na rin natin yung sibuyas.
natin hanggang sa maghiwalay yung ating sibuyas. At maya-maya, isunod na rin natin yung ating bawang. Ating bawang, haluin lang ulit natin ito. Ayan. At kapag medyo okay na, isunod na natin yung ating carrots. Haluin lang natin ito ulit. At pagkatapos nito, isunod na rin natin yung itong pula at green na bell pepper at siling haba. Sabay-sabayin natin. Haluin lang natin ito ulit. Ang sarap talaga magluto ng escabeche kapag kumpleto ng ating ricado. Ayan, kita mo naman, hindi talaga tinipid. Itsura pa lang, ang bango na at ang sarap talaga. Sobra. Ayan. At sa puntong ito, pwede na rin tayo maglagay ng black pepper. At maglalagay din tayo ng patis. Lalagay din tayo ng konting toyo. Ayan. At maglalagay din tayo ng isang kutsarang suka. Lalagay din tayo ng 3 kutsara na asukal. At lagyan natin ng tubig. Pwede na natin lagyan ng ketchup. At haluin natin ulit. At sa puntong ito, pwede na rin natin ilagay yung ating prinitong tilapia. Ayan. At ayan. At i-toppings lang natin yung ating mga ibang sanggap sa ibabaw ng ating isda para sa ganun magkalasa naman ito at malanghap niya yung ating lasa. Tapos at ayan. Takpan muna natin ng mga 5 to 10 minutes habang nagliligpit tayo ng mga kalat natin dito ng pinaghiwaan. Alright. At eto na nga yung ating escabecheng isda. Ngayon ililipat na natin siya sa serving plate para matikman na natin kung gaano kasarap yung ating escabecheng isda. Alright! At eto na nga yung ating escabecheng isda. So ayun, tikman na natin mga kamaster. Ang sarap. Talagang lasang escabeche. Medyo maanghang-anghang kasi linagyan ko ng siling labuyo 3. Kaya naghahalo yung anghang, tamis, tsaka alat. Ang sarap, tsaka ang daming kulay, ang lasa. Ang sarap. So paano yan mga kamaster? Kain tayo. Mula dito sa Satwa, Dubai. Kain na na. Maraming salamat sa suporta. See you in the next vlog. Bye-bye. Ayos!